Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Po, good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. To all viewers, to all sponsor, good morning po. At yun, malakas yung ulan dito. At di tayo makaalis-alis. Kasi yung gagawin sana naming vlog ngayon ay dun sa bahay ni Crystalline para mag-plastering na. Kaso sabi ko kay Gatso, huwag na muna tayong gumawa kasi yun nga, masasayang lang yung simento. Hindi naman didikit yun kasi maulan. Yun, abangan na lang kung ano yung vlog namin gagawin ni Kagatcho ngayon. Bali, kukunin muna namin mga gamit doon. Hanap kami ng pwedeng mapagtrabahuan ngayon. So, nandun sila sa barracks. Tumawag na ako kay Kagatcho. Malipunta na ako doon para maghakot kami ng gamit. Kasi may low pressure ata. Nakakapote na tayo. Naka-raincoat. Doon ako ba? Ayun, at palis na ako. Rescue natin si Kagatcho. Lilipat namin yung gamit. Diyan kami gagawa daw kay yung tindahan ni Vilma, kapatid ni ni Aling Bibang. Doon daw kami gagawa muna. Ulan. Grabe ulan dito. Kanina pa ang gabi. Ano ko ba? Ang bilis ng tubig. Napagilis ng tubig. Bilis ang pagtaas. Magdamag yung ulan. Punta na tayo ng barak. Dito na tayo sa Bacolod. Napakadulas ng daan. Dahan-dahan lang, madulas yung daan na to. Bakal kasi to. Binaliwalay ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Dito na tayo sa Bato. Dito na tayo sa sentro. Ito na huling awit LCC na iyong maritingin. Ito na huling tingin dati kang pinipilit. Ito na huling araw, yakap mo balik. Ito na ito na nakamit ka. Binaliwalay ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo.
dyan, uringin mo. Balik ka dyan, uringin mo. Ayaw pala na ako dahil sa'yo. Ayan, dito na tayo. Amo. Sir Detcher! Anong balita? Sa radyo at TV. Ano, sir? Inom na lang, sir. Team Honeybee. Umiinom kasi. Ha? Umiinom. Inom na nga lang, inom. Baka kuya. Ha? Baka. Malapit na. Pag umulan pa ngayon maghapon, ikot. Amo. Ito kuya kasi Ano, wala dyan? na yung ulam. Okay lang yan. Pero hinaluan ko man. Okay na yan. Nandyan na pala yung ulam eh. Sinangag. Luto mo, tibidang? Ayos. Ay, nako. Bakit ganito ang buhay ko? Anong nangyari sa birthday mo? Wala. Nalasing. Wala akong pang inom. Nandun lang, tulog, mukmuk sa loob. Edit ng vlog. Wala na. Hindi. Nag-enjoy ako dun sa ano. Binigay na panghanda. Pangingisda. At ayun na nga po. Pupunta kami di Kuya Gatcho. Yun ang vlog namin na gagawin ngayong araw. Kasi nga maulan dito talaga. Yung gagawin naming vlog ay mag-inquire kami ng tiles para dun sa CR ni Rica. Bali sama kami ni Kuya Gatcho. Sabi ko sa Home Depot na lang kasi malapit. Kasi ganun din dati kasi nung pinagpa-inquire din kami nung kapatid nung asawa ko. Inquire kami ng tiles. Dun kami sa City Hardware sa Maynaga. Kasi ganun din yung parang konting diferensya lang naman yung presyo nun. Tapos yung dyan, yung charge ng deliver mapapalayo. Kaya sabi ko dyan na lang sa Home Depot sa dun sa Iriga para malapit-lapit lang. Sabi ko nga sana kung kayang imotor, kaso kung imotor baka mabasag. Kaya na lang. Magtatanong kami kung magkano yung charge deliver. Yun. Kaya Bobby nandito. Lilinis ang mga giniba. Pwede pang panggatong. Umuay. Ano? Parang Jason. Pwede pang panggatong, no? Panggatong. Panggatong. Ingat baka may sawa. Oo. Panggatong pa yan. Panggatong-gatong. Pag na yung init yung panahon. Yun ko lang ito ba matibay. Sayang, sayang. Umuay. Tibidang, amo. Amo, wala ko yan, nakabit na. Alin? Ewan ko. Akala ko tingnan. Amo na naman ito na. Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like buildings as the chemicals they take us higher. Andito na kami ng Iriga. Rides yung vlog namin ngayon. It's just begun. She puts her hand in we wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Dito na kami dumaan ni Kagatcho. Kasi mas malapit dito papuntang Iriga. Ngayon di niya pala alam dito. Ngayon lang siya makakadaan. Malapit kasi itong daanan eh. Hindi na kami dadaan ng Nabwa.
side. Yan ba bumili ng ano, ng tangke? Andito na kami sa area kaagad. Oo. Saan mo ginawa yan? Malapit baga. Malapit baga. Maganda pa daan. Nandito na kami sa Home Depot. Malapit ba kaya magnabwa pa? Pinis pa yung daan. Nakakapag-vlog pa tayo. Diyan oh. Dito. Diyan yung tiles. Diyan ka mamimili. Dito yung mga... Diyan yung ano, mga pipilian. Tapos dito yung... Ayan po, at dito na nga kami sa area. Bilihan ng mga tiles. Napakaganda. Dito rin bumili dati. Nung nag-tiles dun sa bahay nila pula. Dun kila mama. Nung nagpa-tiles yung kapatid ko dun sa bahay. Dito kami bumili nun. Ang Torgatcho. Ayun, may nire-rescue. Baka inatake. May nire-rescue. Baka inatake yan. May ano talaga siya. Ang route dito, kulay white. Meron kayong ano? Brown. Meron kayong route na Boracay white. One. Wala. Putik lang. Magkano ang buwan natin? Standard white. Standard white lang meron lang. May alam na si Gato sa ano. May alam pa na may ng ano. Boracay. Boracay ground. Ano yun sir? ABC Batangas. Ayan yung sa atin. Pero pwede na rin yan yung puti. Yung standard mo. Kasi babagay naman dito. May pagka-dirty white pa ng tray. Na may pagka-gold. So yan. Bali, ito yung nalalapit doon sa ano. Sa pinakang kulay niya. Ito sa gusto ni Kuya Judith. So, 70 dito. Mas malang ng puti. Okay ba ito, Tol? Ay, mas bit mo sa dalawa. Mas bit, Nakabuhay ang kulay. mas bit mo siya. Mas bit mo siya. Oo, mas bit mo siya. Maganda rin ito eh. Ito na lang. Maganda rin. Kung magkasing tugma nung ano. Ito Ito maganda. kasi may pagka ano.
Ito rin. Ito sana. Kaso Mas eh. namat sana ito dun, no? Yan, pwede rin. Kasi may gold. Not available na eh. Kaso not available. Not available na Not siya. available. Tol, not available na siya. Oo, hindi na pwede. Hirap pati pumili pag maraming pagpipilian. Puro naman ano, okay. Pero ito, buhay ang kulay nito. Oo. Dito lang. Buhay ang kulay nito. Mahirap yan kung buhay, umalis. Kaya available ka dito. So, patuloy. So, pa-compare ka, magkano abutin na? Yung mga naghahanap ng tiles, pwede rin dito bumili. Punta lang kayo dito sa Iriga. Malapit sa Pure Gold. Yan. Pure Gold. May mga CR din dito, mga bowl. Maraming pagpipilian. Bagay kay Rita na Oo. Daming bowl na pagpipilian. Hmm? ito mataas-taas to. Alin? Ano? Medyo mataas siya. Ganito rin kasi nakakagabit kayo. Magkano yung price? 1,000. Tingnan mo yung may mga plus. May mga simple dito na. Sisikip na doon, hindi na tutugmayan doon. Sa abang. Ano sabi niya 2.5? Sabi ko, ang mahal naman. Baka ako pwede babaan. 1,950 na lang daw po. Pero, baka bukas na umaga. Okay lang po. Kahit bukas na umaga. So ayan, tinatanong po natin kay boss kung magkano may delivery charge. Magkano ma'am? 1,950 po. Yung charge. Dapat ay, 2.5. Dapat 2.5 siya. So, pinababaan lang. Naging 1,950. ayan, buti na lang, gwapo kami nyo. Bali, magkano lahat? Shipping. 7,728 plus yung 1,950 na charge. Bali, kulang-kulang 9. Ay, lagpas. Kulang 9. 7,728 728. plus 1,950. 1,950. Ayun po, Dami naman yan. ayun po, shipping. 9,678. Ay, bibili pa kami ng bowl. Ayan, bowl. Ordinary lang po. Ordinary lang. Babae ang gagamit. Ano ba tingin mo maganda kulay? Babae. Ah. Ito. Kulay white. Maganda to eh, no? Maganda sana gold. Kasi gold yung ilalagay eh. So, ayan, nasitan natin kay Kwa Jojo. So, magiging bowl. Pwede nyo naman sir lagyan niya ng takip. Ah, pwede. Tapos, natanong ni Kwa Jojo kung magkano ang may kulang. So, Ayan po, abang-abang na lang sa pagkabit ng tiles na yan. Inquire din tayo dito sa motor. So yan, nag-ano ko ng ano din ng motor. Balak po utay-utay. Tas walang presyo. Sinabihan ko na rin yung si Kuya Tugsok na kapag papalagayan ko ng doon ng motor ng tubig para pag yung vlog stay in, hindi yung nagbubuhat-buhat yung asawa ko kasi siyempre may sakit yun. Wala nang ibang dati marami dito eh. Motor tayo na sa akin yung may tangke na. Magkano to yung water pump Water. yung may tangke na siya? Kabila yung po. Hmm? Kabila po. Sa kabila. Tingnan ko mamaya. Doon pala sa kabila. Tapos,
O, i-chat out muna sa mister mo. Hello po. Ano pangalan ng mister mo? Babae yun sa Remy po, Remy. Hello po. Ano na lang 418. 416. Ano ba yung mister mo? Ganda. May mga ano rin pala dito sa motor. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. Ayan, doon na kami sa kabila para magbayad. Nasa 11K yung babayaran. Subscriber. Ang gaganda pala mga tindera dito. Sige na po kayo dito muna. Say hi. Bihira lang kasi ano yung mga bait na Pilipinas. Pilipinas lang talaga. Marami kami binibilan ayaw magpabili. Elemental ka. Gawa isang office and isip. Pag-gawa office and isip. Basic lahat. Pag-kasama lang po yung bawal ko dito. Para malalong gumanda yung si Arnel Rey ang pinaka-presisa ng Big Power. Shout out. Shout out yung asawa niyo. Yung pinuno namin sa charity si Kuya Lodi Vlog. Vlogger po kayo? Oh, sa YouTube po, paring Jason TV. Wala kasi yung sticker ko na, babasa kasi. Paring Jason. Isip Oh. si Paring Jason. Oh, sa tiya ko yung gatcho. Pito na. Paring Jason TV. Makita niyan sa YouTube. Yung mga materials, hindi nyo bilhin kayo. Ipapalo kita, sir. Oh, subscribe. Pabito lang siya, mga Sa cellphone mo, ano ko. May load, ano ko, type ko. ano pa kagad? Cellphone niya. Para makita nyo kaagad. Sa YouTube. Yung mga mga gusto mag-google na mga materials dito. Sa YouTube. Nagura po, may discount. Bigyan kami discount. Asan yung YouTube dito? Ipapalo kita, sir. YouTube. So yan, deliver na lang po bukas. Maraming salamat. At mabait na tindira na nagisigan lahat. Hi ma'am! Paring Jason. TV vlog. Ito po siya. Subscribe na natin. Paring Jason TV. Tapos, Anong name mo? Nakain po. What's your name? Rain po. ito po yun. Sarah. Nakasubscribe na yan. Inday Sarah. Pinindot ko na. At Kada upload ko, makikita mo yung ano. Yan yung mga ginawa namin mga bahay. bigyan ko sila ng sticker. Bigyan mo rin to ng sticker. Oh, shout out kayo. Mga mister nyo. Mga anak. Salamat. Kaya malalagdagan ng spreader natin. Pwede kayo mag-comment, magpakilala na kayo yun. Alright. Para ma-shout out. Salamat. Dito po nagtatapos ang aming vlog. Di pa to tapos. Di pa tapos. Sasayaw pa tayo. Pwede ikaw. Baka matawasin mo. Mahilig lang na kaming magpagod vibes. Masaya lang. Alright. Bye-bye. Ito po. Ayan, let's G na kami. Sige po. Bye-bye. Alright. Bye-bye. Salamat.